Baguio Mayor Magalong versus DPWH. Dad, alam mo ba, sa isang ambush interview, sinabi ni Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City na ayaw daw siyang harapan ng DPWH kasi meron daw siya mga proyekto na nakita na hindi daw niya matukoy at hiningi daw niya ng interview ang DPWH at mga dokumento para ma-pinpoint ang mga proyekto na to. Ngunit sinasabi daw niya na ayaw daw siyang sagutin ng DPWH. Meanwhile, ito rin ang problema daw na sinasabi ni Batangas Representative Congressman Leandro Leviste. Sinasabi daw niya na ang DPWH daw, pinapayagan daw nila mga congressman o mga local officials na pumili ng kanilang kontraktor para sa mga proyekto nila kasi may SOP yun o yung lagay na binibigay at sinishare between DPWH at sa mga local official o sa mga congressman. Ngayon, Dad, ano masasabi mo dito? Ang nakikita kasi natin sa mga nangyayari ngayon, itong mga nalalathala na at nalalantad ng mga issue, ang karamihan kasi sa ating mga namumuno o mga namamahala o pumapasok sa gobyerno o sa politika, iisa yung kanilang iniisip. Magpapayaman sila. It's no longer public service. Ang public service ay naging lip service na lamang. No? Ang totoo niyan, lahat sila o kadalasan, karamihan sa kanila, ang hinahanap magkaroon ng kapangyarihan para magkaroon ng kayamanan. Yun ang nangyayari ngayon sa ating lipunan. Ito mga ganitong pagkalakal na nangyayari ngayon sa ating industriya, matagal na nangyayari ito. Dekada na itong mga to na ginagawa nila. Ngayon, lumala lamang because nagkaroon sila ng mas malakas na loob dahil nakita nilang marami nakakalusot, kaya lahat nagsisigayahan na. So, yan ang story nito mga ganitong issue. No? Kaya nga minsan, marami tayong tinatawag na ghost project. Ang masakit nito, kung ito'y dapat kailangan ng sambayanan para mailigtas sila sa mga kapahamakan, yun pa ang masakit doon. Hindi bale sana kung ito isang proyekto lamang na simple, pero kahit na ganon, ang pagsisilbi sa gobyerno, hindi pagkakataon para makapagnakaw kayo at magkamal kayo ng kayamanan. Ang pagsisilbi sa gobyerno ay isang pagkakataon para maipakita ninyo ang inyong kabutihan, ang inyong abilidad bilang isang nilalang ng Panginoon na makatulong sa kapwa. Hindi yan para sa pansariling pagkamal ng kayamanan. So, dapat yun ang ating matukoy dito. Kaya sa edukasyon pa lamang, importante na maisama natin yung tinatawag nating good conduct and moral character. No? Kinakailangan na ituturo yun kasi at maipakita rin yung mga consequence. No? Kinakailangan malaman ng ating mga kababayan na kung gumawa kayo ng mali, may karma yan, number 1. Number 2, babalikan kayo ng panahon kahit na ilang salapi ang inyong makamal, tatamaan kayo ng malas, magkakasakit kayo, parurusahan kayo ng Panginoon kung hindi kayo mga mahal nyo sa buhay. So what's the point? At the end of the day, mamamatay din naman kayong lahat. At bakit kinakailangan magpayaman kayo ng ganyang kayaman kung ganun rin lang naman ang kapatutunguhan ng inyong buhay. No? So huwag tayong matutukso mga kababayan. Kasi pag natukso tayo, doon tayo patungo. Ito road to perdition ang tawag diyan. No? Uulitin ko, government service, whether politics or career service or bureaucratic service, it's not an opportunity to make money for yourself or to gain wealth. It's an opportunity for you to serve the people. If you want to make money, then go to the private sector and feel the burden of being in the private sector, working with the government. That's how you will understand na ganun kahirap na sa private sector kung ikaw ay nakikitungo sa gobyerno at gusto mo sanang ituwid yung gusto mong gawin, pero lahat ng mga kausap mo naman ay baluktot ang pag-iisip, paano naman gaganda ang takbo ng ating pamahalaan. Of course, there are few government officials, there are few government bureaucrats na talaga naman respetable at nakikita naman natin na talagang nagbibigay sila ng taus-pusong paglilingkod sa kapwa. But right now, they are the minority kasi nga lahat naggagayahan na, lahat nagkokopyahin na. Kaya ngayon ang sakit ng ating lipunan na dapat magamot para nang sa ganon mawala itong salot na to sa ating sambayanan. Tama ka yan, Dad. At kaya ang kailangan ng Pilipinas ngayon, i-focus ang budget sa proper education ng karamihan ng Pilipino para lahat ng Pilipino, as many Filipinos as possible, ay maging professionally trained and professionally educated. Para kung mas maraming mga professional Filipinos at kung pumasok sila sa gobyerno, mas maraming ma-expose na corruption project at mas magiging professional ang sistema ng gobyerno natin kaysa sa itong mga lagay-lagay na sistema. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Huwag natin kalimutan, the more educated the Filipinos are, the better educated our country are, they will be able to stop this kind of corruptive system in our government. Marami pong salamat. Ako si Michael Sa, inyong dad ng bayan.